Hello everyone, welcome back to my channel, A-Commerce Vlog. And for today's video, mag-a-unbox na naman tayo ng parcel galing sa Shopee. Parcel na nabili natin sa Shopee. Abangan guys! Just keep on watching!
Agpapa daw pangutanan. Hmm? Agpapa. Papa niyo. Punta natin yung papawit. Di po ni. Kaya magsaba mo kay di man ako na voice over. Okay lang. Alas, siguro gyud. Mas baga siya kaysa katong una na ko napalit. Ikabuno man sa patusa sakit kay na ba? Bahagto kayo eh. No joke. Ganahan kay ko nag mga white ron nga parisan bitaw. Ngayon ani isa. Inawit, naka-video na. Ay, ganin na ra ko ga video.